At ito na nga, after a few days, simula nang nag-upload ako ng 10 peso BSP series year 2009. Ayan, nakakuha na ako. Ayan, marami rin nag-comment doon sa video ko na in-upload na mayroon daw sila ng 10 peso na year 2009. Pero wala man lang nag-send ng picture at walang nag-reply sa akin. Ayan, maliban kay Marinong Gala Official na isa ring YouTuber at kasama ko pa sa aming team, Team Alliance. Ayan, shoutout muna sa aming team, Team Alliance. Ayan, at ito yung 10 peso na BSP series year 2009. Ayan. Panoorin nyo ang aking unboxing. Let's go! Magandang araw Pilipinas. Welcome to CNS Vlogs PH. Magandang umaga, magandang tahali at magandang hapon sa inyong lahat. Good day everyone. Unboxing po tayo dahil dumating na ang aking pinakahihintay na 10 piso BSP series na may taong 2009. Ayan, kakadeliver lang ngayon ng Grab. Ayan, shoutout muna at maraming salamat kay Albert Jan, MGO, Marinong Gala Official dahil ikaw ang nag-facilitate ng 10 peso na 2009. Ayan, bubuksan na natin. Ayan, bubuksan na natin. Siyempre, gagamit tayo ng gunting. Ayan, tingnan natin. Nandito nga ba yung 10 peso BSP series na may taong 2009. Grabe, maraming salamat MGO, Albert Jan, Marinong Gala Official. Ayan, sa wakas, makukumpleto ko na rin ang aking koleksyon na 10 peso BSP series. Ayan, from year 2000 to 2017. Ayan. Ilang segundo na lang. Matagal-tagal ko nang hinahanap ito. Ayan. Sa wakas. Eto na. Yun o. Eto pa, nakabalot pa uli. Ayun. Baka may love letter pa dito si MGO. Love letter talaga. Ay, wala. Eto na, nakakapa ako na. Ayan, oh. Ayun, oh. Malapit na. Ayan. Ito na ang 10 piso. Ayan. BSP series na may taong 2009. Ayan. Makukumpleto ko na rin ang aking koleksyon na 10 peso BSP series. Ayan. Ayan, hawak ko na yung 10 peso BSP series year 2009. Yan, maraming salamat MGO, Albert Jan, Marinong Gala Official. Dahil kundi sa iyo, ayan, hindi makukumpleto ang aking koleksyon na 10 peso. Ayan, maraming salamat uli. Ayan. Sa mga nag-subscribe sa aking channel, ayan, maraming salamat at sa mga bago kong viewers, paki-like, share, at paki-subscribe na rin at pindutin na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong video. Maraming salamat po sa inyong lahat. Muli, stay safe, stay home. God bless. Diyos mabalas.